Hello? Uy, wala mo gunagi. Gusto ko eh. Kinahanglan ako nga mo bayad sa imong utang. Sa utang eh. Ang imong utang kay Jis Utsuminto. Jis. Ito daw. Jis at sumintos. Ay, sako. Yan, iyo. Ang imong utang kay Jis Utsumin. Bintay City, Sutsintay Nubi. Ito daw. Okay, bye. Salamat sa tanan. At yun yung pitong sapatos eh, para sinaw. Sinaw pa sa sa magtang. imong upaw. Isang upaw yung mga upaw. Okay. Grabe ka. Mahu. Nasa ka, uy. Agay. Nasa ka, uy. Bago ka rin. Huwag na kay tulo ka wish. Ito na yung mga wish. Kuhan. Tagaan ko superpower. Super Ako ang pinakamalakas sa lahat. Wala mas malakas pa sa akin. Ano sa mga wish? First wish na ko. Kay Kaya para kuhan, kung naay ka ng mga kuhan sa kalibutan, kaya ako din ang superhero. Ang sarap mong pangalan pag ikaw sa superhero. Ako si Super. Si Wonder Woman. Yak. Superhero. Kasi Superwoman. Oh, si Superwoman. Ang sabi mo naman sa Superwoman. Kasi usang Superwoman. Si Kwan ko, si Akala ko kung saan pangalan. Sama. Si Super Marites. Maglabot yung buwanan niya. Ay, buli kay sa akong paghahod. Nakikanta sa iyo. Sama. Paminaw. Sorry lang talaga. Ako na nasilising. Baka pigit. Nakaliban. Nakaliban. Parang kiss na pagkagong sa talang. Nalibutan. Nalibutan. Parang nalibutan. Nalibutan. Yak. Kajiji. Yak. Nakuha mo na yung sapatos, oy. Kalas kay Kuan. Kalas kayo ka ng shiny, shoe shine. Sino Susan? Kalas kay ka. Kani kay mas lain yung langaw ni mo ba? Sa mga sapatos. Mas mayo din ang magtrabaho ka nga kuan. Mas kito mga kuan. Pamisar. Yun sa kanil paghimo ba? Ang sa. Ay, ngayon nating-ting siya. Wala ka, uy, wala ka kamalugin sa napaging musulod. Ano? Oh my goodness. You are so mean. Kuan mo gula siya sulod mo may mga dots ba? Mga kanang kuan metal. Niya ang dots na metal kay maigo siya sa Git. ice. Git. Sometimes. Gamay naman nabilim sa kung kuan, kiwi. Grabe naman yung sapatos niya eh. Sometimes. Dapat dili mo ganapanan kay pag imahan ng kiwihan, mabag-o. Oo niya. O pag mabag-o, di Tayo sila mga. di takpat na pag-bag-o. Size, filter. Yeah. Sikpa to bago. Matulog na to. Kaya nindit ng gano'n kung paminaw. And 6.0 if in. Apili lang akong meron Buang. Pwede ito siya pang kilay siguro. Sige lang, itry lang sa po. Pagkadaot ka na ni buang. Yung nga madat man. Buang ka maigo pa na ng mata. Kilay, kalayo. Kaya na akong mataog akong kilay. Ala ka, oy, kaduol ra na. Hala! Matuluan pa na yung mga kuan. Matulog na. Mga mata sa Hala, pataka. Lagi na siya ba? Oo, matuluan yung mata. Diba ka balido? Eh, mong itry gani siya para kung sa manggaling.
Hindi Yes. mo i-try. Kung ako nalagi ko eh, Kung nakita ka wish yung pero sulod. ka wish. Ay ako ang superpower. Tapos gusto na ko kuan. I will be the richest. Riches? Ako, lahi ako. Nya, sunod kay kuan. I will never get sick. Kadati a wish. Oh, nice na ako wish. Usama na ni mong kuan. Usama na ni mong superpower o kanang Ako, kung mamatay ra pud ka atay. ako sa? Gina. Ako pag naku-wish kay gusto ko nga mabalik na ako ang time. Wishing na ako na mabalik na ako ang time. Makabalo ko. O kinsay. Kawas ako akong breath. Marbuang. Oh, tanan nga mga time mo. So tanan nga mga time. Oh, sa unang panahon nga tayo. Sa karon o sa umalaabot. Umalaabot? Si Judy Abot. So kunoy. Madjud. Ako man dito akong gusto. Dili pa immortality. Pwede mo Unsay immortality. nice? Kanang mamatay ka o di ka mamatay? Kabalo ka, ang life is, you can never call a life if you can never be dead. If you are immortal. Life is, maganda yung tawag na balance. Yin and yang. Ah, sus! Kabapit. Sus. Dili ka buhi kung dili ka matay. Ha? O, dili ka buhi o di ka mamatay. What? Di ka gipo nakatulog. Bala ka kay. Ako, Zaman. pag nako'y ihatag tulog ka wish, ay sa ka wish nako, mag-wish ko nga ako ang pinakadato sa tanang kalibutan. Nya. Ano Pwede ka nakibihan? huwag kiwihi. Namutin mo siya. Ako ang pinakadato sa tibok kalibutan. Ano tanang mga pobre ako ng tagaan o tag 1 million. Ano kasinsiyon ako isa kasako ba. May ipak na ko sa daw. Imo na ako 1 million. Yeah. You're so mean. You're- Bundak kaya akong 1 million ba na isa kasako sinako nga niya per piso tanan. Yeah, you're very mean. Na ikaw pobre ka, taga ka. Ay sigliyan ulit dara. Bate di ka no. Ba! Kanya na rin na niya yung mean ka. Oh, gitagaan na ako sila 1 million. Hindi mo pala gisla niyo. Kaya plakagkuan. Okay, hindi siya Kung makakaya. asa man ka kung muadto kung magpailog o kwarta dito sa 1,000,000 yung Cecilio o 1,000 mo 100. 1,000 nga 100. O kung magpailog ba, asa man ka muadto sa 1,000,000 yung Cecilio, 1,000 mo 100. Isa ka 1 million nga sa kasako. Kaya nga naman, gisulod sako daan. Ipailog man ko, dobre, ipailog. Oh, ipailog og isa kasako, di magbu. Yeah. Hala pa di ka tultol. Ina niya gusto. Ano gina? Yeah. Ingon kay kung gipailog, ibutang ko sa ako. Ipailog nga kay sinako, daghan kay kaya 1 million may magmaiga lang sa kasako. Iilog, ipailog, nila. Oh, sa ilog. Daghan kayong mga tao na isa kasako. Sudyo. Pag sure na yung mong kagagards kayo. Oh, okay, tarawa, yung 1 million ni mga kasinsiliwan og Dele, anak ko ba ipailog gani? ganin, pero gisulod og sako. Jesus, sako, ipailog gani. Hala, kag gisulod ka ning sako no. Dili, ginako sako, ako mo yung pailog. Ibiba, ikaw papilian ka mag-ulan o lansang o mag-ulan o marshmallow. Magulo ng marshmallow, of course. Ha? Magulo ng marshmallow. Ang kaya sa mga yung marshmallow. Kauno lang na mag... Hala, di naman na matunaw naman na Sa butong na. ng lansang kay karon na di pa matunaw kay dami mo na ka gahi. So,
Sudo. Oo, na. Kung ikaw, ipapilian ka, kang ibitay ka, o bitayon ka. Unsa? Ano yung kapili? Kuya ko hala eh. Ibitay ka o bitayon ka? Lahi mo na nga pagkastorya. Kaya ang ibitay ka, bitayon na ka, kanang bitayon pa, gibitay ka o bitayon. Ang sama ni, ano ba na? Di po ko sa tunan. Ala, kung makatultol ka, nakay point sa langit. Wow. Oh, nice. Nakasya ka na. Ibitay ka o bitayon ka? O gani, kung ganyan na akong pumunta na. Ibitay ka o bitayon ka. Unsa man makapagkabitay? Ibitay ko. Unsa man makapagkabitay kanang naka-wheelchair or isod o sako na masuhan. Naka-wheelchair. Electric wheelchair man. Patay. O kay, o mamatay mo ng mga tao, di ba? Mamatay mo ka na. O mamatay ka, unsa kay mo huna-huna ano? Wala eh. Wala lang. Kay? Wala kayo muna. Hala, Maybe series of... kay inyo sila infinity mo ng kuan, ang dreams. In your dreams. Kasi sila. Sila ang nagwagi sa iyong bukas. Sa kuha pa dyan ka na unsa man imong gusto. Tagaan ka 1,000,000 nga katong 1,000 nga straight kay di pwede pikoon. Pero ikaw tagag pitako wala ko ani mo lang bitbiton niya. Pero tagaan ko plastic ko. Wala yata plastic ko kanang kuha na dyan itong sa Pinas ba ngay 1,000 nga di pwede pinuon. Hala, pwede yun ang mga pilo. Dili manggod. Sa pwede. Di manggod dawaton. Na-misinterpret pero ang gusto sa mga tai. Sa mga tayo dapat kayo. Di manggod pwede pinuon. Kung sa may mong ganahan, kang nakagusto o buwa kay gusto. Kanang wala ko gusto. Kay, Kaya mining kontento na ako. Adya! Dahil lang. kabalo ko kung sa ikaw ang hayop, Masama ko. kabayo. Nga naman. Matingog kay, wih! Pagalo ko po, ikaw ang hayop. Hayop ka! Mauta na ko ingon, isa kang hayop. Masama dyan, sige gusto niyo mo. Kanang tagaan ka. Dili, o tagaan ka. Di ka papilian ka. Dili, kani nga. Di ako sa. Ako pa? Ako sa. Ano ko, isa ba? Kasi, Kung sa man ang pinaka curious, kaya mo kanang yung curiosity ba nga gusto mo mabalaan? kuan. Kanang sa. Ano sa di? Kasi nasa future. Ako, ang akong curiosity kay Kuan. Nganong ang ubang lagay na ikwarta na kita wala. Curious ni kay Kuan. Naman iban nga ni nga mga tao nga Kuan. Kwartahan din siya daan. Pag anak pa lang, kwartahan na. Makaingon ba nga bias ang kalibutan? Di mo? Kasi ang pinakakwartahan sa tibo kalimutan na mamali tayo. Nganong di man? Di ba sila kontento sa Alam, kontento naman na sila kay daghan na na sila kwarta. Dili, makanan mo sila. Ganyan kwarta. Gusto pa akong buhay. Gusto pa akong magkuhan sa kwarta. O pa akong namas ng kwarta. Oo, sa mali tayo. Pero kitang kuya mo, malipayo naman tayo sa tayo. Yeah, ready naman kita madala sa mga Asa, yung tagaan tao ka 100,000 karon. tagang 100,000, di pangatang ako sa mga tao man. Jesus, sabi ko. Ako, tagaan ko 100,000, ang binada yun.
Kung sa may nakakagawa ng tao, sa may mga una akong talit. Kuan. Ba't ko kwarta para managan? Tapos na ako, palitan ko ito. Magtanong ko kwarta. Itanong na ko na rito sa managan. Hilak. Pareha pa sa pangkanta pa, ng taning ng pirasong luya. Tumubo ay bagtak na mga ugabi. Unsod daw. Ba't at hindi mo kanta pa eh? Wala ko pa sa nila. Ay! Nakakain mo na siya. Kung papilihan ka, babae nga gwapa, pero gwapa kasi sa mga tanan. Pero daghang kwarta. Dili, wala siya kwarta. Or babae nga pangit, tiguwang, tapos wala siya kwarta. Kan lang. Ay, nasa siya kwarta, wala siya kwarta na. Wala naman to. Dili, magod. Dala ka siya makakuha na makapili. Ikaw, Ay, kanina ba? Dili. Kasi man mo gusto ka ng babae nga gwapa kaayo niya, wala kwarta. Or babae nga pangit, tiguwang niya, daghan kay kwarta. kanang... Kanya ang babae nga gwapa kayo kay butan kay sang tanan. Ang babae nga mao. Pero buta. Ha? Buta. Say buta. Buta, wala yung mata ba? Ang babae nga Guwapa. dili. Na kompleto siya, gwapa din siya. Okay ka papilion. Ikaw sa pili. Pili, gid ko ka may kwarta, pero guwapa. Pangit kasi nun eh, pangit siya batasan. Nga mamili mo ko niya nga, di mo gaya ko niya pilion. Buang reko. Hindi nga balik ko na, di ka niya pilion. Oh, kaya batik kung siya batasan. Heist. Mansit ba? Mansit. How the Sa ako palang daan, nabuhi ko nga nagginhawa. Kaya ang buti mo lalam. Ay, ikaw eh. Sige na ako. Kung papiliwan ka, daghan gad kwarta, pero guwapo. Ah. O, Kasi daghan ko kwarta pero gwapo. gad papiliwan ka. So lalaki ko. Laki ba? Laki. Mong piliwan. Ah. Daghan kay kwarta, niya guwapo, o walay kwarta, niya Nga. na itinaguan. Kasi na tinaguan. Itaguan sa ilang abuhan. May taguan niya, saan tinaguan? Itaguan niya kasi hindi ay kwarta to. Na magara sa urang panahon, mga ulit tao, kabalo ka, Ah. mga ulit tao sa una, naghan ka ng tinaguan Asa man nagtaguan? sa Ilang abuhan? Oo. Kadungog ka na sa mga tiguang. Buwang. Daghan may sa tinaguan, kanang taong, Ah, nani siya kitaguan sa abuhan ko. Kanya nakuha. kanang taong kuan, Ah, ito na kang mama. kanang gigabas nga kuan ba, kanang bambu. So, gisian mo na rin, tangang kwarta. Ah, nani siya kitaguan sa abuhan. Ito na. Napoy gitaguan sa una, Sa niya abuhan. o sa mga abuhan. So, doon nagkitaguan. Gitaguan ako, pero di na to kwarta. Sa mga Kung ano to ka ng, ang sa tawag ka na, gitaguan ako kay... Mutibakan. Dili. Kaya mo i-brigis mutibakan. Oh, parang kon gari ka ng gikan gisunog mo to. Kanang sunog baga ng bronze. Ako to galing tong brusiya to. Ang mahal mo ng bronze. Ano to ng brusi pang convent sa mga electric wires. Grabe kayong panahon ba? Ano yan? Kay sa una, bata pa ko. Karon kay kita nagbata. Oh. Ha? Kaya. Kaya paano, okay? Di ba ka? Babalik ka.